Okay, good morning mga karambayers. So, dito tayo ngayon sa Estepas Farm dito sa Iringan, Alakapan, Cagayan. Ayan. So, samahan niyo ako at ayan, pasyal na naman tayo dito sa Estepas Farm. Okay. So, ito yung papasok sa mismong farm school. Bali, farm school daw to eh. Medyo malapit lang sa highway. So, pag pasok, kung dalawang fish pond na malalaki. So, ayan. Lotus. Ito si Sir Neil, ang may-ari ng Estepas Farm. Okay, good morning. Tayo dito Estepas Farm. Ito Alakapan, Cagayan. Lawa dito fish panda. Ali, upat ka nung abot dito Lamyang kami dito Integrated farm. Okay, so nag-tent kami nga naturo. Dito training hall. The Estepas Farm. Okay, mapantay damdaman sa NT Nursery. Rice, coffee. Migat. Pamigat dito ay Estepas Farm. Dito tituyo nga namaga. Tuyo nga nagbabasa. Kamati. Ay nga maado, kamatis. Ako nga may isa. Yo! Greenhouse check. Okay. Kan tayo man dito greenhouse ni Estepas Farm. Nagkuha ang idini hydroponics. Sama nagpa nursery ganyan dito. Ginseng. Kamatis, Ano yung tarong. mga ginseng mo ano? Wala na. Magdadaan na ba ito J-Square? Kamatis. Anak na, gana ito nga urban eh. Ito yung ginatang mo dyan bagyo eh. Parsley. Parsley. Si Bibig Pela dyan dyan. Ano? Marami ah. Kamatis. Masiti pa dyan. Puro halos natang tigas na. Nadamat timul-mula. Ay masetas. Ang hirap din kasi Dragon fruit. Ada strawberry. Ikaw dagan. Okra di din. Diba? Tarong jado nga. Sili. Nagapay kayo ni mahuga ni kanina. Ang dito siguro. Pine tree siguro ito. Tanangan mo. Sasabi mo yun.
Yung pine tree ng ano ata yun, Bagyo. Fruit trees. Kay Mito kada Ayun, eta. Mito. Alangka. Ano pakak deta no Rimas. ito. Salamag. Salamagi. Salamagi. Mahogany. Okay, tayo man nagbaniit. Ito iguan. Baniitan tayo man. Di kita ihito ni Sir Neil. Yan ni Ma'am Aurelia. Toy. Ompay. Oh, Bermi Vermi worm. Oh. African Nightcrawler. Pwede di pagkapamin eh. Oh. Kasi mo lang yung pa nagkuti-kuti na ninang naka. Ha? Agistik no ka ay, anan? Agistay no, agbehave no ka, meten? Lalo na mapagkalag-kalag niya. Daming fish doon. Ayun natin vlogger rin. An tupraan mo ta ang nga ko nga dilpata no. Tupraan. So nga dito tupra ka talaga useful. Mga langaman dito kwanti pagbugwan direct. Digdugo na eh. Damo ubram. Sama amot agi kasti kastoy. Ano? Na ano una yun, Daddy? Na basit una, ito yung talim. Agirilis ko basit. Nababao na eh. Yay! Sitla.
Pwede na yan. Pwede na ituno yan. Galing. Kamusta? Ah, yeah. Oh, nakinag. Kasang Kasanonokan, madiwet. Tagal. Ne. Ito yun, manan. Lakang barok. Kakuha rin. Hihi. Nenek, no? Untuk pangal tayo. Oh, hito, hito. Naganda, ano, nagbayag. Ay, ano, pagurin daw. Tapos wag mong ingat na kan. Kinain yan. Sige, reel mo. Paano? Ore, sige, reel mo. Iikot? Ah. Sige. Tama Tama na. Hito, hito. Masunod ka tayo, Mar. Good. Ayun. Dapat huwag yan sa babalik. Ay. Ay, mama, mana tanag ko. Ali, video mo na ako. Video. Yes! Video. Ah, Ayan na. ngata na nga, bakit? Yan. Oh, kung makita ka na doon. Pakita ko. May nanalo na, may nanalo na. Ano nga, bakit? Nadapat na lang. Paano? Nanalo na. May nanalo na. Lawa, singil na ka. Uy, mahal, may ano yan, may tibo yan. Ilagay mo muna sa timba. Sabi ko na eh, ba't sa balitig? Hila na. Dapat doon pala sa gitna ilalagay, ano. Doon ako nakakuha kahapon. Oh. Sa partner na, Timbari ka nagpagas ka. Okay. Nakikinuyutan ako nga lang. Ha? Nakarga. Ah, ibaba mo lang, Mi. Isublim din yan eh. Nakalablabaga pa ya. Okay na yan. Oh. Pula-pula. Wait lang, picture ha. 1, 2. Alam mo na yun. Nagawa si Doc Charmaine. Ano kaya kairo tamata ko na? Dati kaya lang ito eh. Ayan. Oh! Mas malaki na naman ah. Ah. For the second time. Oh, picture. Nasa bakil. Ah. Picture. Second catch na malaki. Oh. Third catch ni Mami. Pataas mo pa konti. Oh, alisin mo naman ha. Yan ang challenge. Tito ni Raquelito. O, di ba?
Wow! Ay! Nawala. Sayang. Asan na? Asan na? Nawala. Aba ni Jay. Kito na, nawala pa. Aba ni Jay. Oh, ito na kayo, hindi kita iwan. Nabanitan, hindi kita manuro din. Nalalay nga nagbanit, hindi kita manurot yun. Catch and tuno. Okay, bye for now.